Hello mga kaorat, ito po ay ah, motovlog, yan. So ito po yung mga pangyayari at yung mga nangyari during no ako po ay papunta sa aking trabaho. Galing po ako ng Cam Norte sa Daet, so papunta po ako ng Cam Sur. So makikita po ninyo, ito po yung iniwang ah, bakas ni Tisoy. So huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Huwag pong kalimutan na i-search ang aking pangalan at i-subscribe, like, share, at mag-comment po kayo kung ano po ang tingin ninyo sa video ito. Alright, so balik po tayo dito. So pag-usapan po natin itong mga katatapos lamang na bagyong ito, ano po. So hindi natin iniiwasan o hindi natin maiiwasan talaga na ganito yung pinsala na aabutin. So pasalamat nga po tayo dito sa uh, parting Cam Norte ay konti lamang po yung kumbaga konti lang yung napinsala, ano po. So ganito lang ang makikita natin, hindi katulad doon makikita natin sa balita na medyo talagang grabe ang pinsala, bumaha ng tubig, bumaha ng mga basura, at saka yung mga bahay talagang nagkanda sirira. So as of now po, nung nire-record ko po ito or nire-record ko itong video ito ay wala pong signal, ano po, walang signal ang cellphone, walang signal ang internet, walang kuryente po. Okay po, so ito po ay December 4, 2019. Ito pong video ito, ano po. So papakita ko po at isi-share ko po sa inyo, ano po. So ito po ay pag-share lamang po, kasi December 4 ay papunta tayo ng ating trabaho para tingnan din yung station natin doon, yung pinagtatrabahuan natin, kung kumusta yung opisina, yung ating mga kagabitan, ano po. At sana naman at pinapanalangin natin na sana ay walang uh, napinsalang mga kagamitan natin, ano po. At pasalamat na din tayo at hindi masyadong ganito kalakas dito tumama sa norte, pero nakakalungkot isipin kasi yung Sorsogon, Albay, Legazpi, kahit po yung Naga, ano po, yung Naga ay talagang yung mga yan, makikita nyo mga posting talagang bumagsak, ano po. So makita po natin na possible na po itong dinadaanan natin, ano po. Again, ito po ay daan galing Cam Norte papunta po itong Cam Sur. Ayun po. So pinag-clearing na din po ng DPWH. Nagsanib po, puwersa po ang DPWH, yung ating mga uniform men, yung Bureau of Fire, yung ating mga kapulisan, yung ating mga yung Army, Armed Forces of the Philippines, at saka yung Kabalikat Civicom, at iba't ibang organisasyon po ay nagtulong-tulong na upang madaanan. Kasi kung ito ganyan, yan, makikita nyo yan, so talagang hindi makakadaan pa ang sasakyan, ano po. So dahil sa kanila ay nadaan na natin itong kalsadang ito, kaya makakapunta tayo sa Kamsur ng medyo okay ang daan. So yan, malalaking kahoy talaga mga kauragon yung talagang bumagsak at naghambalang sa kalsada. Ang nakakalungkot lang isipin, ano, yung makikita natin sa balita talaga yung Sorsogon, ano po. So napakadami. Okay lang sana kung yung property lang ang nawala. So meron ding mga buhay,
meron ding mga kababayan tayong, mga kauragon tayong nawala't naisama ni Tisoy sa kanyang pagdaan dito sa Bicol Region. So ipanalangin po natin sana na wala nang susunod na dadaan pang bagyo na ganito kalaki ngayong malapit na ang Pasko, ano po. So December 4 na, so medyo palapit na ang Pasko. Sana ay safe na din tayo, ano po, sa mga bagyo. Panalangin po natin yan lahat. Okay, so dito sa Daet, yung ano namin, yung karanasan namin is Lunes pa lang ng gabi ay talagang doon malakas yung hangin, ano po. So pinasasalamat na lang namin at hindi masyadong malakas yung hangin kasi parang yung hangin is nasa taas. Yung hangin ay hindi masyadong bumaba, kasi kung yung hangin masyadong bumaba, nakakatakot yon. Kasi yun ngang sitwasyon na yon, ano, yung hangin na nasa taas pa yun ay talagang yung ibang mga yero, yung mga puno, yung mga properties natin, talagang sinira nila or sinira ni Tisoy. Yun pa kaya kung sakaling bumaba yung hangin ni Tisoy dito sa kalupaan. So masyadong talagang marami ang madidisgrasya. So nagpapasalamat naman tayo at hindi gaano tayong talagang dinaanan, ano, or hindi tayo kumbaga hindi bumaba yung hangin ni Tisoy sa kalupaan. Kaya yun, medyo okay pa rin kahit papaano, ano po. So ipagdasal natin mga Kuragon na sana wag nang bumagyo pa sa mga susunod na araw, kasi medyo mahaba-haba pa ang buwan. So siguro mga Kuragon, mai-upload ko itong vlog na ito ay siguro pagka nagka-signal na ng internet at saka ng cellphone. Syempre kung baka sa ang pag-charge ay madaling nagagawa ng paraan, marami tayong pag-charge dyan. Kaya lang ang internet talaga at ang signal ay talagang aantayin natin ang mga network companies na mag-open or declare sila ng clear na ang signal nila at makakapag-upload na tayo. Okay, so yun, huwag lang po natin kalimutang mag-subscribe sa akin. Hanapin lamang po ang A.G.A. Yan po ay aking pangalan, Gerard Shadow Abago. Yan. So pinag-ano ko lang po, balik-baliktad ko lang po. Yan. So nagpapasalamat din po tayo at ang aking pamilya, aking mga pamilya ay ligtas. Sana po ay kayo din. So medyo mga Kuragon, medyo hindi maganda ang pakiramdam natin. Kaya lang kailangan nating puntahan din yung ating tinatawag na bread and butter, kasi syempre naman kahit pa paano ay talagang yun ang pinagkukunan nating hanap buhay. Kaya kailangan nating pagmalasakitan, ano po. Kaya titingnan natin kung ano ang nangyari doon at maayos din natin kung ano man ang mga kailangan at dapat ayusin. Okay, so huwag kalimutan lamang po na mag-subscribe, i-like at i-share ang bidyong itong mapapanood ninyo. So thank you very much mga Kuragon. So hanggang dito na lamang po ang bidyong ito at sana po ay may na-share din ako kahit kaunti sa inyo na mga kaganapan dito sa
ating lugar. Ano po, so far so good. Medyo okay naman yung ating lugar, ano po, at saka mababait naman talaga yung ating mga government agencies, at nilagay naman at tinapos naman talaga nila. Talagang sinikap nilang medyo may madaanan na talaga agad-agad yung mga sasakyan na papunta kung saan, kasi itong kalsadang ito ay daanan din papuntang Maynila, ano po, long cut na tinatawag, kasi meron na ngayong Andaya Highway. So dati yung mga Maynila ay yung mga bus or lahat ng mga papuntang Maynila is dito dumadaan sa Basod, Bitukang Manok na ito. So yun, clear naman, kakadaan naman kahit pa paano. So marami lang ang, syempre marami lang ang mga puno pa na nakahamba lang, pero 2 to 3 days wala na din ito sa sa kalsada, at clear na ang areang ito. So maraming salamat po. Don't forget to subscribe. Galing. Natayo uli, natayo. Matubo naman ito yan. Ano yan sa kalikasan? Dapat ka, tanggalin. Tatanong na naman. Go,